Well, kung pag-usapan natin yung partido, then for party survival, dapat may manatili talagang magtitimon ng aming partido, no? Dapat hindi mawala yung liderato. Kasi sa ngayon talaga is parang headless yung aming partido kung talagang totohanan niyang gawin yung kanyang pag-atras. But ganun pa man, at saka sa ngayon talaga ay atras man siya o tutuloy siya, ay it doesn't matter dahil hindi naman ang partido namin ang ginamit niya sa kanyang pagtakbo. Hindi naman talaga siya ang standard bearer ng PDP Laban dahil PDDS man yung ginamit niya na partido, di ba? So, sa ngayon talaga, headless yung aming partido pagdating sa halalan. O yun na nga sir, nabanggit nyo, no, headless, kailangan ng merong magtitimon. Ano na ba talaga ang nangyayari sa PDP Laban? What led to this situation? It's the first time na wala pong standard bearer ang administration party. What's happening? I mean, have there been recent discussions about this? Wala na, awan ko kung nag-uusap pa sila, pero ako, hindi na ako kasama sa usapan siguro. Kahit pa naman noon, hindi tayo kasama dyan sa usapan, but wala na talaga. Going nowhere na yung partido dahil nga, yung walang standard bearer. At saka, mayroong pang, wala pang hindi pa na desisyon na ng COMELEC, no? Yung sino ba talaga ang magiging legitimate na PDP Laban, yung wing namin, ang Cosi wing or yung Pacquiao wing. So, isa pa yan sa issue kung bakit mukhang humihina yung partido.